Advance Happy Independence Day mga kababayan kong Cancer. Woo! History memes PH again. Resting, exercising. Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili ka! Ah, grabe. Nagka-goosebumps ako nung pinapanood ko yun. The next meme, from the Koala Studio. Kaya Aliana. Oh, si ano, Post Malone. Ano ba ito? May iba na ako. Sino? No! Mga babae talaga. Kinatuto kayo si Rizal. Tunay na doktor. No! You thought? Vegan thought! Vegan! No! Kaya na-age restrict lahat ng content ko eh. Sige, para maban na ako ng tuluyan. Salamat sa next week. Walang buboto! Nandito yes! sa ngayon ang presidente ng... Yes! Si Pepe lang! Woo! Si Rizal! Pakasa ka sa Rinlan! Ako ang lumuwa sa inyo! Para tumigil ang ulan! Ako! Papansin ka lang! Ano nangyari sa kanya? Itigil nyo! Itigil nyo ang eleksyon! Itigil nyo to! Uga! Ano? Itigil! Ha? Oh, yun ay mga tipunero! Woo! Hawakan niya! Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa. No, don't demonetize me now, boy. Lapit na. Sabay kayo, yes. Oh! Yes, Ali A. Okay. Next meme from Friendly Normeme. Ito sa calculator ko. Iba ko ba't siya naging 15? Kasi ito sa calculator. Nakakatulong siya with math. No! From Dunk Psycho Memes. Oh no. Mga bata na pagdidiskatahan na naman. No! Kalamansi! Ano yan? Vitamina yan para sa future ng Pilipinas. Bakit hindi siya dumidilat? Wala siyang pakit.